Maurang gyapon. Binta gamay. So, yun guys, no. Dito lang tayo guys. Kanina pa tayo dito guys. Kaso lang hindi tayo hindi tayo makapagsalita guys kasi may kasama tayo kanina, no. So, kasi yun guys, matagal na yung nagkakangkong dito. So, gagawin natin ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano magpain ng kangkong guys, no. So, diyan subukan natin maglagay diyan guys. So, yung kakampi natin kanina diyan siya naglagay. Kaso medyo matumal guys. Wala sa tempo ng panahon guys. So, maglagay tayo ngayon diyan guys. So, madali lang guys. Una guys, pamingwit. Tapos kangkong, hanap yun ng kangkong guys. Tapos guys, maghanap kayo ng pwesto guys, no, na stable yung tubig guys. Tapos ganito yung gawin nyo guys, oh. Yan guys. So, balik kangkong yan, tinalian ko. Tapos may isang pamingwit guys. Para ito, gawin natin itong guys, bait guys. So, ilagay natin yan dyan guys. So, yan guys, no, kapag nagkakangkong kayo guys, kailangan nyo talaga yung guys. Kailangan nyo talaga meron kayong bait guys. Pag walang bait guys, mahirapan talaga kayo guys sa pagkangkong yung pain nyo, no. So, ayan, naglagay tayo dyan guys sa mas mababaw na part guys, no. So, yan guys, oh. May kumakain dyan, kaso mahirap yan. Masyado kasing maagos guys. So, wait muna natin guys, no. Pag may kumain na, pwede na tayong subukan. Pwede na nating subukan yung kangkong yung pain guys, no. Wait lang natin yan, mga ilang minuto. Pag may kakain dyan, so maglapag tayo ng dyan, yung kangkong na pain natin. So dyan ako pumisto kanina guys. Nakatatlo pala ako guys. Nakatatlo ako. Kaso guys, hindi ako makapagsalita kanina guys. Nahihiya kasi ako sa guys, kampi ko kanina guys. Tagal na kasi yung nagkakangkong dito guys. Kaya tahimik lang ako guys. So far guys, no, wala pang guys, wala pang kumakain guys. So hintayin lang natin guys. So yung part dyan, hindi masyadong maagos. Yan, no. Dito yung gitna, bali yan. Malakas yung ng agos ng tubig. So wait lang natin. Kung may kumain na guys, pwede na tayo maglagay ng dyan. So sa ngayon wala pa. So subukan muna natin dito guys. So pinalapit ko na yung isang bait natin guys para guys, hindi tayo mahirapan guys. Hindi kasi masyado maagos yun guys. Kaya maganda dyan talaga. Doon kanina masyado maagos din guys. Bali ganito lang kalit yung pain natin guys, oh. Ganyan lang kalit guys. So kahit ganyan kalit guys, makikita talaga nila yan pag guys, pag may kayo dyan bait guys na kangkong guys. So pag wala kayong kangkong na bait guys, mahirap makahuli guys. So yun guys, no. Subukan natin guys. So bali yung pansin nyo guys, ipaano nyo lang guys, ipalapit nyo lang sa bait natin guys. So yun lang guys, no. Tsaka yung floater ko guys, nag-DIY na ako guys, hindi yung mga nabibili sa guys, mga online guys. A few moments later. So yun guys, na-out muna tayo guys, muulan na kasi guys. Nope. Hindi pa nakuha guys. Nope. Maliliit kasi. Pag maliliit guys, ito mahirap. Yan. Nakatakas. Another one. Ay, wala pa guys. Ayan, pugi na guys. Guys, no. So, yun guys. Yan guys, oh. So, makita nyo guys. Yan guys.
Yan guys, oh, may kangkong pa guys. Yan. Kahit ganyan ang kalit ng kangkong guys, makikita at makikita na yan guys pag meron kayong ano guys, pag meron kayong bait dyan na kangkong guys. So yan guys, oh. Bali dalawang ano guys, tatlo pala, tatlo. Guys, wala naman guys. Ang basis natin ano guys, wala na naman guys. Nope. Pa rin. Ay, wala guys, malaki guys. Grabe guys. Naku, ayan na naman. Malikit guys. Sedap. Nope. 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 So, yun guys, no, kailangan natin magpaalam guys. So, yun guys, no, yung mga tinuro ko guys, sana ano nyo, tandaan nyo yun guys. So, ito yung huli natin guys, oh. Medyo tagilid tayo ngayon guys, kasi medyo tagilid tayo ngayon guys. So, guys, konti lang talaga guys, nahuli natin guys, yun guys, oh. Konti lang yung huli natin guys. 10 ata yan, siyam. So, napaka-konti lang, no. So, next time, ano guys, aayusin natin yung tutorial natin, no. Medyo ano yun guys, yung tutorial natin, pero i-upload pa rin natin to guys, sayang kasi malayo pa yung binyahe pa natin guys para makapunta lang dito guys. So yun guys, no, kung gusto nyo makakita ng maraming huli guys, so sa last vlog ko guys, marami pa yung huli dun guys. So yun muna sa ngayon guys. Boy kalaki.